1,000 kilometers na pala ako. Wow. Welcome again for another Motovlog. Ngayon pupunta lang tayo sa ba tayo pupunta? We're going to President Cesar, our president for our Cfmoto Riders Club Philippines, tama? CRCP. Ayun, pupunta lang tayo to get our Crashguard and Visor, black Visor. Kasi si Boss Cesar yung bakit na naman? Si Boss Cesar yung nagpro-provide nun. And as you can see, nawawala ang aking side mirror, ang stock side mirror. I replace it with bore and wala lang, dagdag pogi lang. It's another weekday, so takas na naman ako sa work ko. Hello po. Thank you. Highway NLEX. Kung mapapansin nyo, lagi ako dumadaan dito sa North Luzon Expressway kasi malapit lang yung bahay ko dyan. Pumunta na tayo sa Uyo, banda Fairview, all sa Uyo Road. Doon daw ang malapit na daan kila Boss Cesar according to Google Map. So, let's try to head there. Oh, by the way, as you can see, meron tayong panibagong view. Nakuha ko siya sa dati kong motovlogging setup, which is yung mga days pa ng XR200 na hindi man lang nag-hit. Ay nako, yung mga awkward na vlog pa. First vlog. Woo! Na ako. Mas dikit na siya ngayon. Pinapatag na. Kaya tuwing minsan dumadaan ako dito, nagbibigil yung handlebar ko dahil sa mga uneven surfaces.
vlog ko, kwento ko na lang bakit ako nag-bar and side mirror. As you can see, another phrase na naman na ginamit ko, ang wow. Tapon ka na basura. Tapos magre-reklamo ko yan pagbaha. Sa dating vlog ko, gamit ang XR200 ko, pampapogi talaga yung bar and side mirror. It gave me the classic look, and for this oval type, it gave me the aggressive look. Ang bar and mirror is for the look, appearance lang talaga siya, although may minimum na quality ay na functionality. Pero if you're going for function talaga, use the stock mirrors rather than this one. Nandito na tayo after a long traffic ride. Traffic Sir, layo pa lang ha? Dinig ko na layo. Napaaga yung liko ko dyan eh. Ha? Napaaga yung liko ko. Sa kabilang street. Kabilang street. Tapos umikot ulit ako. Ano bang gagawin natin? Ano sir? Visor. Crashguard. Alam mo yung Visor, wala na last na lang yung sa'yo. Kasi yung dalawa, yung isa kay Chris, yung isa kay Pete. Kaya kumuha kahapon si Robinson, saka si Migs. Si Migs rin? Oo. Sabi niya, maubusan ako. Sabi ko, magkakaroon ako next week. Two hours later. Yon, nakalabas-labas na tayo. Crashguard installed. Meron na tayong bagong Crashguard. Hope we won't use it somewhere. Pauwi na ulit ako. Back to traffic. Meron tayong visor, matatry natin ngayon sa NLEX kung mayroong bang wind drag na mangyayari sa ulo ko. Sabi ni Sir Cesar, above chest area mag-occur yan. Wait lang, alam ko may